Hi everyone! Hello YouTube! Welcome to my YouTube channel. My name is Roms and I am a Native Camp teacher here at Native Camp. <laughs> I am an ESL teacher here at Native Camp, I mean. So, for today's video, yung pag-uusapan natin ay tungkol sa Native Camp. Kung maganda nga ba talaga dito sa Native Camp. Kung ako yung tatanungin, ang magiging sagot ko ay sorry may sipon po ako <laughs> naririnig niyo ba yun? nya <laughs> yeah. kapag nag kapag nagle ako naririnig yung na student yun kaya hindi ako naggagano naggagano lang ka. <laughs> pero naririnig pa rin kasi yung headphone ko sobrang ano Alright, so balik tayo sa topic natin guys. Maganda nga ba talaga sa native camp? Hmm, overall, kung convenience yung pag-uusapan, convenience si, ano pa ba? Yung, ah basta, yung, yung sagot ko ay oo, maganda sa native camp guys maganda, Ay, I mean home-based ha, home-based maganda dito sa native camp if home-based ka mm -hmm. pero hindi ko naman sinasabing perfect talaga na maganda meron naman talagang mga disadvantages first, ad first advantage, pausapan muna natin yung advantage kung home-based teacher ka home-based native camp teacher Uh, Unang-una ay flexible yung time mo. Just like me now, uh, anytime I can change my slot, anytime I want, anytime I like. So, hindi, hindi, hindi ako required na mag, mag, mag work talaga, mag teach talaga ng ganitong oras. So, it depends on my decision. It depends on my um, it depends, usually it depends on my mood. So it's nice, it's so flexible and when it comes to what when it comes to income, um, in native camp if you are a home based teacher, you can earn as much as one thousand plus per day, one thousand three hundred per day and you can like teach 24 students per day which is awesome right it's just that um for beginner teachers native camp beginner teachers um it's hard to achieve that amount yet because uh getting student if getting is st getting students uh if you're a home-based teacher it's like i uh, still have to be that uh, kind of famous Yeah? so it's not that uh, it's not that if you go and stand by um right away my student na papasok hindi ganun eh yung dito kasi lalo na pag baguhan ka pa lang nagre-rely yung income mo sa pag sudden class so sudden class talaga yung parang yung parang pinanggalingan ng income mo. Um, pagbaguhan ka lang konti lang yung reservation. Kaya dapat yung profile mo sa native camp maganda, ina ay ayusin para maraming mag magiging uh, ma-attract sa profile mo at i-take yung lesson mo. Mm, which I think a disadvantage to kay kasi kapag hindi ka famous, hindi ka ganun. Hindi ka, parang kukunti lang yung students sa magt-take ng lesson mo, which really affects your income, every cut off. So what if every, if you're just a beginner, usually you just get three students per day or maybe ten. Uh, 10 students per day, that would be 500 or fifty per day. Mm. Pero maganda naman, kapag tumagal-tagal ka na dito sa Native Camp, maganda. Ako nga, ako nga dito, naging home base ako, wala pang one year. Pero, sa isang araw, nakakaabot na ako ng 20 students. 20 students per day. Pero, sobrang patay na patay na ako noon. Parang... Next day parang at uh, nakaka ano? nakakaantok na yon. Mm, ten hours kang nag nakaharap sa camera eh, sa computer. Next advantage sa native camp, ay Yung masasabi ko lang, hindi talaga sila nagfi-feel sa pagsisweldo. Mm. Parang marami silang incentives. like 100 or 100 lessons incentive. Tapos no cancellation incentive, my comeback promo. Actually naka-receive ako ng 1,000 pesos guys kasi nga it's been uh, uh, almost 2 months ako naging inactive dito sa Native Camp at last February 1, February 1, bumalik ako at binigyan nila ako ng 1,000, 1k pesos nakamback incentive which is really really nice they really value those teachers who who um, still uh, want to work in native camp meron sila mga incentives maganda sa si native camp as long as my computer ka hindi ganun kam maingay yung lugar mo Ang ganda naman sa native ka. Kapag wala namang complain sa stud, mga kung wala namang mga complain galing sa students about you. Wala namang problema. So far, ako wala pa namang complain. But I hope wala talaga in the future. Kasi gusto ko pang mag-continue. I've been working as an as a home-based teacher for September. six months now. Six months already. So, di masama. Na-deactivate ako one, one, time kasi nga sa mga short lessons ko, yung bang mga students na magte-take lang tapos uh, mga six minutes lang magte-take tapos sabi na finish mo na kasi kailangan umalis. Yung iba naman hindi makapasok. Mga ganun kaya na-deactivate ako pero okay naman ngayon. Wala pa akong complain na maingay Basta guys Ang importante talaga dito sa native camp Is marunong kang Magkiano sa Mga students Yung bang um, Rumispeto sa kanila Kasi kapag feel nila na Marunong kang rumispeto Hindi ka naman nila iko-complain Kahit maliit lang na rating na ibig-bigay nila, hindi ka naman nila i-complain. Yung lesson lang nila yung i-rate. I don't know. <laughs> Yun guys, yung masasabi ko lang is maganda sa native cam. So hanggang dito lang yung video ko guys, kasi nga, sinisipon ako. I have, uh, I have a runny nose now. And I, th I think I need to take a rest. Hindi muna ako mag-work mga, ano, yeah usually i drink water be before and after class before and after lesson so drink your water guys thank you youtube <laughs> i hope you did i hope you did enjoy this video you did learn something from me and i just want you to feel inspired that you should not um, stop dreaming pursue your dreams um what else whatever circumstances trials arrive in your life or comes in your life don't don't get uh um, weekend magiging strong lang tayo guys tayo mga native gum teachers malalakas tayo Yun lang guys, thank you so much for watching my video. I hope you did like it. Please subscribe my YouTube channel. If you want more videos coming from me, please comment down below and I'll do a video with. Thank you so much. Goodbye.